Hi, good evening everyone. Welcome to my live. This is Miss Jamie Baliena channel. Hi, Raju Vlogs. Hello. Thank you so much, Raju Vlog. I will give you a moderator, my friend. Thank you so much. All right. A moderator has already given to you. The sharing! Kamusta na dyan? Nakarami ka na ba? Brown out kasi kanina. Brown out kasi kanina dito sa amin. Ngayon lang nagkailaw. Kaya ngayon lang nakapag-umpisa. Nagla-live ka ba ngayon? The sharing? Mapunta dyan si Alagad kung nagla-live ka. Hindi pa kasi ako nakapag-check ng FB. Master Hiwa TV. Oo, maganda. Master. All right. Galing ka kay Iconeco. Oo, ito, pinapasok ko siya. Hindi ka ba nagla-live ngayon? Naka 2 hours na pala si Ma'am Iconet. Buti medyo maayos ngayon ang pakikisama ni Wi-Fi kasi nung isang araw grabe ang Tesla ko na de-deform.